Good afternoon everyone! For today's video ay pupunta ako sa sentro kasi may meeting ngayon ng 4Ps. Dahil wala si mama, ako yung mag-a-attend. Siya yung nagbabantay sa anak kong bunso sa elementary. So may meeting ngayon yung 4Ps, ako yung mag-a-attend. Time ko nga po mag-attend, so hindi ko po alam kung ano yung gagawin ko. May motor nga ako pero hindi ko alam kung paano mag-ride. Kaya ang ginawa ko ay naglakad na lang ako. Dahil nga ako ay hindi pa lalabas ng bahay, parang first time ko maglakad dito sa kalsada. Kaya nga po sa chat namin ay 8:30 daw ang dating, ang simula ng meeting, kaya nag-ready na ako ng maaga. Ayan, 8 pa nga lang po ay naglalakad na ako papunta doon sa mimitingan. Naisip ko ay pumunta muna kaya ako sa tabing dagat. Ayan, at papunta nga po ako sa tabing dagat niyan. Mula sa bahay namin ay maglalakad ka lang ng konti at tabing dagat na. Ayan, sa banda dyan ay liliko po ako at dagat na po yan. Ang oras po dito niyan ay alas 8 ng umaga. Kahit taga dito lang po ako ay bihira po akong lumabas. Kaya bihira din po ako makapunta dyan sa dagat. Sa ngayon po ay talagang napakaganda ng panahon at maliwalas yung paligid. Yan, at naadaanan ko nga po yung aking barkada. Ayan. Shout out sa iyo, Ate Belen. Padaan muna sa bahay mo. Ayan, nabutan ko nga dito si Ate Marie Chris. Siya po ay na stroke, mild stroke. Kaedad ko nga po pala siya, 38 na nga din po pala ang edad ni Ate Marie Chris. And siguro ay nagpapainit siya dito sa tabing dagat para makarecover nga siya. Nandito na nga po tayo sa dagat. Napakaliwalas nga po ng panahon ngayon at kalmado yung dagat. Ayan, nabutan ko nga po dito na may inaakyat na bangka. Ayan, sabi ko maaga pa naman at nagtingin-tingin muna po ako dito sa aming dagat, dito sa Bicol. Talagang napakaganda ng aming dagat. Alam niyo ba, dati ay wala ditong seawall. Salamat naman at may seawall na din dito sa amin. So, hindi na po kami nag-aalala kapag may bagyo. Shortcut na nga ako at dito na nga po ako dumaan papunta sa meeting. Hindi naman siya mainit at medyo makulimlim lang po at mahangin. So, naglakad lang po ako papunta sa meeting. Sarap nga po maglakad-lakad. Gusto ko nga pumunta doon sa dulo ng seawall kasi mas mahangin po doon. Lang ay may meeting kami ngayon. So, next time na lang. Ayan, papunta na nga po ako sa sentro ng Pambuhan. Meron nga po ditong mga tindahan. Ayan, meron din mga kainan dito na may kung ano-anong mga panindang gulay at luto ng gulay. Doon po sa kabila ay meron pong talipapa. So, kapag hapon ay maraming tao dyan at bumibili ng mga kanya-kanya nilang ulam. Yung natatanaw ninyong malaking stage. Ayan, dyan po ginaganap kapag may okasyon po dito sa amin. Doon po ako pupunta. Siguradong may tao na po. Ayan, sabi ko nga ay parang si mama yung natatanaw ko. Akala ko ay nasa school na siya. Iwan niya pala saglit yung anak ko kasi akala niya hindi ako mag-a-attend. Ito pala yung tindahan ng aking kaysa isang kapatid sa sentro. Ayan, buntis nga yung kanyang asawa. Ayan, si mama nga pala ito. Tsaka yung aking kapitbahay. At dito nag-uusap sa tabing kalsada. Si mama at nagpabunot ng ngipin kaya wala siyang ngipin ngayon. Dahil wala pa nga daw yung magmi-meeting sa amin. So, nakipag-chismisan muna ako dito. Ayan, nadaanan ko nga yung magandang dalaga kung saan pupunta. Dahil ko nga rin na hindi ko siya nakita at nagtrabaho pala sa Manila. Ayan yung aking pamangkin, kaisa-isang pamangkin nasa tapat ng kanilang tindahan. Meron na siya ng kapatid. Ayan, habang naghihintay nga po ako ng magmi-meeting sa amin ay tumambay muna nga po ako dito sa labas. Sa tabing kalsada nga po, ayan yung stage namin, marami ng lumot. Ayan, nakikita nyo nga dyan, yung pader, talagang malumot na po siya at napakadumi na po. Big po kasi kami ng dagat, so ganyan po yung nangyayari pag ganyang
maulan din po palagi. Po ako naman nakalabas ay, so yun yung nakita ko dito. Ayan. Ating na nga po yung mga tao na mag-a-attend ng meeting. Saan ko nga po mag-a-attend ngayon at di ko alam kung anong gagawin ko, kung may susulat nga ba. Sabi doon sa group chat ay magdala nga daw po ng notebook at ballpen. So nagdala nga po ako ng notebook at ballpen. Ay si mama sa tinagal-tagal ay hindi pala sumusulat. And marami na pong nasusulat yung mga ka-group niya. Siya ay wala kahit isang sinulat. Sabi ko, ako na lang po yung magsusulat kung anong mga ile-lecture sa Porpis. Ayan. Dati dito din po yung aking tindahan noon. Naglipat lang po ako dito sa bahay. Ngayon, yung kapatid ko na yung nagtitindahan dito. Nagpalitan kami. Ngayon nga po ay nag-stop nga po ako ng pagtitindahan, sabi ng aking asawa. Maiba nga po tayo. Ayan, dito na nga po ako sa meeting namin. Observe nga lang po ako kung ano po yung ginagawa nila. Wala pa rin yung magmi-meeting sa amin. So, nakipag-usap lang muna ako sa mga miyembro ng Porpis. Ito po yung aking kaganapan sa ngayon. Ayan, dito po ako sa stage. Ready na nga po ang lahat at naghihintay sa magmi-meeting sa amin. Ayan, ako po pala yan. So, naghihintay na nga rin po ako at nagtabi na rin po ako sa mga miyembro ng Porpis dito. Nakaupo lang sila lahat. Dahil nga po sa hindi ako lumalabas, so parang ang tagal-tagal ko na hindi sila nakikita. Ayan, marami-rami na rin po yung dumating na mag-a-attend sa Porpis. The first time ko nga rin po ang mag-attend po dito ay talagang papakinggan ko kung ano po yung kanilang pinag-uusapan. Kasi parang napakaganda ng topic nila ngayon tungkol sa sexualidad. Tungkol sa mga kabataan o sa mga anak. Kung paano pangalagaan yung mga anak, lalo na yung mga babaeng anak. Dumating na nga po pala yung magmi-meeting sa amin. Ayan, talagang nakinig po ako kung ano yung aming paksa ngayon. Lang po ako attend at sa sunod ay si mama ulit pag ayan, talaga namang napakaganda ng topic at talaga nakikinig lang ako sa kanila. At sa susunod daw ay may exam sila. Si mama na nga pala ang mag-i-exam sa sunod. Walang alam sa pinag-usapan namin ngayon. Ayan, talaga namang nag-enjoy ako sa pag-attend at pakikinig sa aming paksa at marami rin pong natutunan yung mga miyembro ng Porpis. Kaya napakaganda po talagang programa to at nakakatulong po talaga sa mamamayan, lalo na sa mahihirap na katulad namin, sa katulad din po dito sa aming namamarangay. And share ko lang po sa inyo yung pangyayari sa araw na ito. Ayan. At sinulat ko nga po dyan yung mga paksa.